mga kasiro. Malaki. Ganda ng tama. Punto. Pangalawa mga kasiro. Dugtod. And then impact. That's one. Good morning mga kaspero. Time check natin 5 AM in the morning. Nihintay lang natin sila Master Danny na dumating at lalarga na tayo. So day spear fishing tayo ngayon, and kasi nandun na yung mga bait fish natin ulit. Sana makadali tayo kahit 2 piraso lang, dugtot o king mac or orange spotted or yellow spotted na tribali. Kasi kahapon nakadali ako ng isa, so hindi tayo nakapag video, kaya ngayon babawi tayo. See you mga kaspero. Palis na tayo mga kaspero. Gasolina natin. Okay. Pwede na yan. Nandito na tayo sa baybay mga kaspero. Ayan, ito yung bangka gagamitin. Yan, yung dalawa parang takot lumusong sa tubig oh. Yan oh, nilalamig. Tsaka sobrang lamig talaga ng tubig ngayon mga kaspero. Pero titiisin natin, makadali lang tayo mamaya ng mga pelagic. Ayan. Ayan, ito yung diniwid. And yung spot natin dyan lang sa laot, mga 1 kilometers galing dito sa tabi. So tara na. Ito nga pala mga kaspero yung paborito ni Master Danny, gulaman. Ayan, lato.
Ayan. Ah. Woo. Ah. Ikaw ga ah. Yawan puksi mo kaya? Tapos? Oh, babo dan. Subong kita. Kung tanong lak. Alikas ba? Grabe. Ayan, lumutang mga kaspiro. Malaki. Ganda ng tama, buntot. Ano? One down. Malaki. Oh. Grabe. Babaw. Wow. What a great babaw. Doggy. Babaw. Ganda ng tama mga kaspiro. Alright, kuha na siya. Pangalawa mga kaspiro. Dugtot muna and then king back. Nice one. Woo! Woohoo!
kakatapos ko lang magpana mga kasbero. Nakapana na si Master Daddy. So ayan, nire-rescue natin. Ang kulit mga kasbiro. Bahala ka dyan. Ito yung nadali ni Master Daddy, grabe. Alright. Pelagic lang sa crab. Oh, alright. Black. Pero harvest, nakatatlo na. Madami pa sila mga kasbiro. Susulitin natin ang araw na to kasi araw natin to. Woohoo! Lapos. Pauwi na tayo mga kasbero. Nandito na tayo sa tabi mga kaspero at yun yung isda natin. Yun. So iangat muna natin para linisan bukas. Ang daming lumot. Yes po. Ayan, dalawang King Mac kay Master Danny. Dogtooth and King Mac din yung sa akin. Yes po. Dapat tadi mo siya to ay. Ako inikog. Tanigi. Ano tayo? Tanigi no? Tanigi. Puro tanigi. Babe. Ito kiloan lang. Amo pinili kinako niya. Nakbuit tumaba. Oo. Wat pugok yan. Pugok. Para pugok ko. Aran? May iya.